So karon mayong buntag atong tanan. So karon mag diya taron sa area kung saan nagkagulo. Dito sa ano? Dumdumo na to matag Domingo. Paglimpyo kung paano mga ini siya ini uli ini siya ayaw call sanaol ng tani morning mga panghitabo sa area. Makita ninyo ang mga presya, filter, motor, fuel pump. Ito ang main pwede mga maglangoy-langoy rin, no? Abay ako may partner ako rin sa adlong Domingo muna yung partner rin kaya abay kada Domingo rin dari mari muna partner ako rin sa Emilia angaoy angan ni oy. Kay ipit-ipit naman taan ni. Oy. Okay. Wala hapit ah. Oh. Kaya tabunan ng kuan. Tabunan to kay para mo agas ng tubig. Agas ng tubig. Magtapundo ta. Tapundo na ta sa ispan. Dira. Karon dili sa ko explain niyo o unsa ang mga kaganapan dire. Mo tas dagdag explain niyo kay tigado lang sa oras. Sunod lang kung yung mo explain o tamang mga ginagawa dito. Tagalog tagamay. Hangay. Okay, finish na. Finish na sa mong filter. Makita ninyo. Ato ni area ni stopper. Ato ni kuhaon. Para mo kon tubig. Ya. Yan siya. Tugod ang tubig.
Apa? Yan na. Kapag karoon no, magkuha na, mag-doon na tag-tubig no. Magkuha ang stopper. Gamay na itong tubig dire dipita. Okay, gas filter pa dong